Pero paliwanag. Paliwanag po kung may hila yan. Baka yung part ng country ko. Baka yung part ng mundo ko. Pero parang hila, no? Parang may hila. Ang dami rin bahay. Parang may hila. Tingnan mo naman mo. Parang kasi na kami bahay. Grabe ang dikit-dikit ng bahay yun. Para, dito parang kasurahan lang. Madilim na siya. على طول استهدفنا هنا وفوق هذا وانا هنا وانا هنا قلت له هذا واصل لهنا وانا سويت له خير رجلي هنا والثاني تطلع اللي تبدا Dito na, naghihintay ng mga tao sa lapag. Hindi ka balik tayo sa Saudi. Ayaw maniwala. Lugar naman. Para experience, diba? Ako, nakapunta na ako ng Kuwait. Bahrain. Wala ka pa rin nakakita. Oo. Pag lumaki ang Saudi, Riyadh, lalaki. Sabi-sabay din yan. Maabot sila na magkano? 172 ngayon. Sahod mo na sa magkano? Yung sahod ngayon, nasa, ano, dati yun, sa Kuwait, ano yun? Dati, mababa pa ang pali, mababa pa ang masahod. Magkano sahod? Dati, 50. Oh. Oh, sa Saudi. Bakit tumaas na naman? Ay! Grabe. Wala natin yun. Saan kaya yung banda? Nakapulit sa'yo. Nakakatakot. Alam mo yung, ito, ko, parang ano, parang Christmas tree yung mga bahay dito. Kaya nga. Maganda sana yung umaga eh. Kita-kita yung ano. Gabi wala. Ilaw lang, kaya nga, ilaw lang nakikita. Christmas tree nga, na tumubo. Marami. Oh, gabing-gabi traffic pa rin sa lagay niyan. Ma? Wala naman pa ako, send ko na lang sa WhatsApp pag may internet. Ha? Pag send na lang ako pag na may internet. Kaya nga eh. Wala akong internet. Akasya, saan yun? Ha? Yung nabasa ko, Akasya.
Nandito na tayo. O, di ba, 0 na, hindi pa lumapag. O, 0 na nga. Wala na talaga, hindi pa lumapag. Oo. Matagal pang ikot yun. Parang umulan. Dito na tayo. Umulan? Paano yung ano? Ano man? Ayun, tingnan mo. Oo. Makikita yung ano. Oh. Oo nga. Umulan niya. Baba na kami.